Pinayagan na ng LTFRB ang biyahe ng bus mula norte patungo sa Maynila at iba pang kalapit na rehiyon. Silipin sa report. Minomonitor ang temperatura ng mga pasahero bago sumakay sa bus sa terminal na ito sa Dagupan City na bahagi ng health and safety protocols. Sa ngayon, wala pa raw abiso mula sa kanilang pamunuan kung kailan sila babiyahe palabas ng Pangasinan. Tanging sa probinsya ng Pangasinan lamang kasi ang kanilang ruta. Sana po, yan ang hinahangad ng mga empleyado namin para makabalik na sila sa kanilang mga trabaho dati. Cargo shipping lamang din ang transaksyon sa terminal na ito sa Lingayen. Ayon sa LTFRB Region 1, pinayagan na ang pagbabalik operasyon ng ilang bus mula sa Rehiyon 1 patungo sa ibang rehiyon at Maynila. Pero yung ito Manila po na sinasabi, ang point of destination ay hanggang inlet po. Ibig sabihin doon sa terminal na sa may bahagi ng NLEX. Para yung mga ibang kuan makakauwi pag mas lalo itong kuan Holy Week. Dapat po maano yung protocol po natin para iwas po sa awan po sa COVID-19 po, ma'am. Sakop ng interregional routes ang mga bus sa Ilocos Norte, Ilugsur at Pangasinan, maliban sa La Union na San Fernando City at Dagupan City lamang ang ruta. Kasabay ng pagbabalik operasyon ng mga bus patungo sa ibang rehiyon ay ang itinalaga lamang ng mga terminal sa kanila. Ayon na rin sa LTFRB, kinakailangan na kumuha ng special permit ang mga bus operator. Magkakaroon pa rin daw ng limitadong bilang ng bus at pasahero alinsunod sa ipinatutupad ng National IATF. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balita Amyanan.